Okay, ito po yung SPG, patnubay po sa mga manonood. May mga sensitibo po kasing eksena na dapat po hindi mapanood ng mga bata. Tulad nung kanina, pinakita sa umpisa ng show, naliligo po siya, naghihilod po ng kanyang binti, So, things like that na patnubay po sa mga manonood. Okay, so kasi itong si uh, Mrs. Mahilig mag-live show na naliligo, naghihilod ng liig, legs, etc., na hindi dapat ginagawa. Dahil may asawa kang tao, why are you doing that? Nag-aakit ka ng mga kalalaki ang manunod nagbabayad o pinagkakitaan siguro. And then the mister, it so happen na hindi sinasadya, napanood, boom! Kinumpranta si Mrs. And then Mrs., wala nang ibang gawin kundi umamin. Now, ang balik, ang balik ni uh, mister, Mrs. is, akin na ang anak natin, ayoko na sa'yo. Mm -hmm. Sir, magandang umaga po Sir Jeffrey. Um, magandang umaga rin po Sir Rocky. Okay. Um, madalas gawin to ni Mrs. mag-live show siya sa social media? Um, actually yung live show, may channel po kasi sponsors sa YouTube na hindi ko alam na wala akong content na nilihin niya po sa akin. So, yung pag-live show, may apat na beses na ho kasi namin pinag awayan to eh. Ang unang nakita ko kamag-anak ko po. po. Uh, which is yung nalaman ko uh, mga September 30 pinag-apayan namin at sabi na po, na delete na kasi may pinau may nagpusto po siya ng video ng live show nga do, sa isang private website na hindi niya na raw maalala. pa uh, hmm. Yung pala po, meron po siyang tinatago na iba pong channel ng YouTube na hindi ko po alam. Itinuloy niya rin po. Okay. Parin po niya. Hanggang nag-away po kami nitong October 21 lang po. Bakit Dahil na po po, ginawa? Dahil na naman ng kamag-anak. Ba't niya ginagawa ito, sir? Pinagkakitaan niya ba itong paglalive show niya? Uh, ang, nung nag-usap po kasi kami sa barangay, naingganyo daw po siya. Na, na, kasi po, ngayong pandemic, siguro po lumala. Kasi March pa na, nag-aaway na po kami sa ganyan eh. Uh, nung pandemic ko, siguro wala akong magawa. Naingganyo, nakakapanood ng ganoon Mabilis po siguro kumitan, magkaroon subscribers. Naingganyo po. Parang naging obsession, parang ganun po ba. Okay. So, nung kinumpronta mo niyo po siya tungkol dito, ano po naging reaksyon niya? Uh, nung huling away po namin, October 21, bago po siya umalis ng bahay, mm -hmm. ang sinabi ko po sa kanya, hinihingi ko po, po yung Google account at yung YouTube channel para mapadilip na po at ma-report kung sino po ang kung meron mga nagkakalat. Mm -hmm. Ayaw niya pong ibigay po yun sa akin. Kaya ho, ang ginawa ko ang umalis po siya, naiwan mo ang bata sa amin. Ang ginawa ko ho, nag nag ano po ko, kumausap po ako ng barangay para doon kami magayos kasi gusto ko ma-delete na po talaga, maayos ko kami. Okay. Pero di ba bawal okay. sa, so, yun, sa YouTube, yung mga ganong klaseng kalasuan, hindi pinapayagan sa YouTube 'yan. Eh, okay. kahit na wala mag-report, din daw ng YouTube 'yan. In her case? Uh, hindi ko nga po alam sa YouTube sir eh, kasi may mga ibang nagpo-post rin po talaga eh. Okay. Sige. Napanood po niya yon, na po siya. Okay. Now, ang gusto niyo mangyari, May... sir, po yung inyong baby. Papa. Iwalay na po kayo. Magkasal um, po ba kayo, sir? Um, ngayon, sir, nakapag-usap na naman po kami pangalawang beses po sa barangay. Kasi yung Thursday po, nag-message po ako sa page niyo. Uh, tinawagan lang po ako kanina lang po. Eh, nag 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 Magka-text naman po kami. Ang sabi niya sa akin, willing naman siya na makipag-ayos. Ako, ho, okay. tatanggapin ko na po yung ako ano mang ginawa niya. Basta wag, mga lang po siya sa akin talaga na wala na akong pagtatago, paglilihim at titigilan niya na ako. Kasi ah. pamilya ko, mag-asawa kami. Okay. Pamilya ko yung nalalagi sa alanganin. So ang gusto niyo lang po, sir, mangyari is, i-stop niya na yon yung ginagawa niya. I-stop niya, niya na, na po. Tapos gusto ko po pong humingi po sana idol ng tulong na ano po, mapadilit kung sino man yung mga page na nagkakalat. Kasi nakopya na po yung video niya eh. Okay. ng Sige YouTube po. Eh. Pwede ho tayong uh, A- uh, dumiretso sa YouTube, meron pong pamamaraan na isusubong natin sa YouTube, i-report. And then YouTube, idadaw niyan. Okay? Apo. And then B, pwede naman tayo pumunta sa anti-cybercrime, sa PNP. Pero mas mabilis Apo. pag sa YouTube. Yung YouTube mismo, mag-report lang tayo, idadaw niyan. Sandali lang po, sir. Kausapin natin si Giselle Cortez. Miss Giselle, magandang umaga po. Miss Giselle? Yes po. Good morning po, sir. Apo. Sabi Apo, ni, sir. ni Sir, um, ang gusto lamang niya is mangangako ka, talagang gawin mo rin, wag lang mangako is itigil na yung pagla-live mo show, live show mo sa social media. Okay sa yon. Apo, sir. Hindi mo na gagawin yon. Okay. Para maintindihan... Sir, gusto ko lang sana sabihin yung side, yung side ko po. Sige po. Sige, go ahead po, ma'am. Sir, ganito po yun, sir. So, sobrang de depressed po kasi ako sa bahay. So, wala po ako nakakausap doon kahit isa po. Tapos, gusto, po, gusto ko po kasi umuwi na dito sa amin sa Sun City. Tapos hindi po ako pinapayagan ng asawa ko umuwi dito. Kasi nga po, nandidiri siya dito. Dahil squatter nga po dito sa lugar namin. Eh malimis naman po dito sa bahay. Eh ngayon naman po, malimis naman po dito sa loob ng bahay namin. Ang gusto ko nga po, umuwi muna ako dito kasi gusto ko magbakasyon man lang kahit mga tatlong araw o kaya isang linggo. Mga ganun po, makasama ko lang yung mga magulang o dahil namimiss ko rin mo yung mga magulang o ngayon po sa sobrang stress ko po sa bahay, dyan po sa paranyake, Eh hindi ko na po alam yung gagawin ko kung mag-YouTube na lang ba ako or kung ano-ano na po pumapasok sa utak ko noon, na demonyo na po ako. Hindi na, di na nga po ako nakakapagdasanay dahil sa mga nagawa ko rin po eh. Ngayon po, pinagsisisihan ko naman yung nagawa ko at inamin ko na nga po yun sa kanya. Ngayon po, sir, dinilit ko na po yung video na yun na nanliligo sa CR na hindi naman hukita okay. yung buong katawan at hindi naman po kita yung masel na ma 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 part. Ma'am ma ma Giselle, ayun po, dinilit ko na Giselle, ma Giselle, yes, po yun. Ma'am Giselle, meron ako i-advise sa'yo. Pareho tayong YouTuber, ano po. Uh, marami naman po pwede kang gawing yes, content po. sa YouTube na pwede ka magkaroon ng subscription at magkakaroon ka ng mga ads. Pero itong ganitong klase mga video, unang-una, bawal to sa YouTube. Hindi ko alam paano nakalusot ka. At yung pangalawa, eh, may mga advertisers na ayaw ng ganitong klase mga content. So, sayang lang yung pagpapagod-pagod mo, nag nagliligo ka, naging malaswa ka, na hindi ka kikita. Para ka pa, nag-post ka ng ganitong klase content na sa isip mo, pakumita ka, na hindi ka naman palagi kita sa mga advertiser. Kasi ang kitaan dito sa advertiser, di ba? Okay? And then, don't, don't make the excuse na ikaw ay pinandidirian, nalulungkot ka, kaya naisipan mong maging malaswa sa social media. Don't make that as an excuse. Okay? Hindi, na ano lang po kasi ako na parang Nainggan yun po kasi maraming views, gano'n. Hindi ko naman po pinakita yung buo kong muka. Nakatakot I know. naman po yung mask I, ako. I know, Pero hindi I know. po alam, ba't nakilala pa rin po ako siguro sa boses po, gano'n. Nakilala. <laughs> okay, Sir Jeffrey, bakit mo lang siya nakilala? Yes, hindi please. naman daw pinakita yung mukha niya. Paano mo siya nakilala? Paano mo nalaman na mission? Sir, unang-una si una po yung bahay po namin, yung venue ng video ko. Ah, nakilala mo uh, yung mga dingding doon? Opo, uh, yung... Mga... Oh, oh, tsaka yung... Tsaka po yung mata pa lang po niya, tsaka yung katawan, syempre po asawa ko yan. Tsaka i-correct po lang po yung sinasabi niya. Um, hindi po sa pinagbabawalan ko po silang umuwi ng QC. Wala rin po pandidiri akong sinasabi. Ang point ko po, pandemic po. Ayoko pong ibiyahe yung bata. Sabi ko naman po, niyaya ko pa nga po magpasko. December sa kanila after ng pandemic. Wala pong ganun, sir. Ang okay. sa akin lang po, yung nakita ko yung video... Kasi o oh, pinaglihim wala ko kung consent yun eh. Meron po siyang isang YouTube channel na original mo po talaga na nagmumukbang. Hindi mo lang naman na po, po yun na sinabi ko yun na nandidiriyo ako dyan sa kanila kaya ayoko ibiyahe yung anak ko dyan. Hindi, hindi, mo naman hindi sabihin po, un, po eh. ganun eh. Umamin ka na dahil ako inamin ko naman lahat sa iyo. Nakapagsalita lang po na word of water sobrang galit po. Dahil po kinukuha niya po sa akin ng bata, nilalayo niya po sa akin. Sa sobrang galit ko lang po yun sir. Okay. Wala po man o. Hindi na ko ulit yung anak ko sa kanya. Sir Jeffrey, ano gusto niyo po mangyari, po. sir? Sir, ganito po kasi. Ang gusto niya mangyari po sa kanya ang bata, dadalaw-dalaw na lang po ako sa kanila. Uh, sabi ko naman ho, tinanggap ko ho, pa ito, sinabi ko sa kanya, gusto ko maging mabuting magulang tayo sa bata, ayokong lumaki ho yung bata nang walang mabuting gabay. Lagi ko sinasabi Sir, in short, sir, anong gusto niyo tanggap, po mangyari? Sir, anong gusto niyo mangyari? Makapagayos sure. po kami, magayos ah, po mag kami bilang mag po. Kasi tanggap ko na po lahat, tanda po ang kalimutan, huwag na lang po siya okay. uulit. Sige. Ma'am, ma'am, right. ang gusto pala ni Sir oh, Jeffrey oh. kaya lumapit sa amin para pagsabihan ka na wag na ulitin and then gusto niya makipagbalikan na raw kayo sa kanya. Nag-ayos naman ho kami, sir, sa barangay. Ngayon po, ang nire ko rin sa kanya kasi puro na siya hinala. Ang dami na ho niya sabi sa akin na puro daw ako kasi nung Binigay ko na ho sa kanya lang YouTube, lahat, pati Facebook, lahat po na account ko na alam na alam na po niya yan. Ngayon po, pinag pa rin po niya ako na meron daw akong bagong Facebook, bagong Gmail, ganyan po. Kaya sabi ko sa kanya, mag na lang tayo at yung anak ko dito, bibisitahin mo na lang. Ma'am, ma, am, ma, am, sandali, sa dalila, mama, ma am, sandali lang, ma'am. Ma'am, sandali lang. baka nakalimutan mo yung sinabi ko kanina, gusto ni Sir, mangako ka lang na hindi mo na ulitin, and then pangalawa, magbalikan na kayo, kalimutan na yung nakaraan. Yun yung punto ni Sir dito. Naintindihan niyo ba yun? Opo. Okay, the more na nagsalita ka, the more Opo. lalo mong uh, nilalayo sa issue at bandang huli, tuloy ang kayo magkakahiwalay. So okay ka doon. Pero I have a warning to you na kapag ipinagpatuloy mo yan, yung ginagawa mo yan, hindi na si Sir ang maghahabol against you. Kundi yung ating mga taga-gobyerno na tulad ng mga taga-social worker, yung mga DSWD, kukunin siya yung bata at i-assess kung kanino karapat dapat mapunta yung in bata. Intiende? Nasa yung DSWD? Opo. Oh, Ito ah, kakausap tayo ng mga taga-DSWD. Anyway, regardless, kahit na magkabalikan na kayo, ipapa-assess ko kayo sa DSWD. Kayong pareho at titingnan kung ano ba ang narapat para sa bata for now. Okay? uh, Ms. Gia Volante, Social Worker, Officer 3, DSWD, Quezon City. Ms. Gia, magandang umaga po. Ms. Gia, DSWD, ma'am. Okay, tawagin pero ulit po, si... umaga. Ma'am, meron lang pa kaming gusto ipase sa inyo kasi ito pong mag-asawa na nagkahiwalay for now pero gusto na magkabalikan, gusto nila magbalikan mm -hmm. na sila. Kaya lang, ito pong kasi si Mrs. nagla-live show po sa social media at binigyan ko ng warning kapag pinagpatuloy niya yan, maaring ma-assess siya at yung bata maaring makuha sa kanya. So ma'am, kayo na po dyan sa DSW din gagawa ng assessment kung ano po yung narapat para sa bata para hindi po ma-compromise po yung paglaki ng bata. Di po ba? Ah, yes po, yes po. Para ma-assess namin yung both side naman. Ibibigay po namin sa inyo yung complete address po nila off-air para mapuntahan niyo po, madam. Tama? Ah, ah. Sige po, sige sir, para makuha din namin yung mga pangalan and then address. Salamat po, Madam, ha? Madam oh, okay. Gia, God bless. Okay, so yan po, Miss Giselle. Pupunta dyan yung DSWD sa bahay mo. Okay, gagawin ng assessment. I-assess ka, then i-assess din sa mister. Sir, yung bata po. Kasi nag-usap na po kami sa barangay niya. Ma'am, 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 madam, iba yung barangay, iba yung DSWD. Pagdating sa welfare ng mga bata, ang nakakaalam dyan, mga social worker, especially DSWD, yan ang expertise nila. Okay? Pabayaan natin muna silang gagawa ng ano, ng uh, assessment. Anyway, hindi naman kayo nagkakahiwalay ngayon eh. Hindi kayo maghiwalay. In fact, magbabalikan kayo. Kaya lang, pinapagawa ko itong assessment in case in the future, pag nangyari ulit to, then yung kapakanan bata ang kailangan natin siguraduhin na malagay sa maayos. Okay? Gets? Sige po. Huwag niyo ibabang telepono. Pareho kayong kakausapin ng uh, staff and then ng DSWD. Sir Jeffrey, Yes, pa. Yes, pa. Ang gusto mo talaga magkabalik 'di ba? So, pumapayag ka na, Ma'am Gis, Ma'am Giselle, balikan na kayo. Okay? Okay na. O, okay. okay, good. Sige. O, sir. Yes, sir. Okay na, sir. Babalikan na kayo. Kami po ang tutulong o, na para na, maging po. smooth yung balikan niyo. Okay? O, okay? Opo, sir, yung patulong ko na lang po sana na ano po, na magtitipon yung mga kumakadat po. Yun po Sige gusto po. po para... Tuturuan po namin kayo, sir. At pati si Mrs na para ma yan sa YT, ang mas mabilis magpa-delete yan yung YT mismo, yung YouTube, okay? Apo. Meron kami pamamaraan. Pa, salamat, sir. Meron kami mga contact na ibibigay sa inyo na tawagan nyo, okay? Magandang, hapon. Magandang umaga po, sir. MJ, anong sabi ng mga netizens? Nako, Idol Rafi, mababaw na palusot pa yan na nakikita nila kay ate. At kanina nga eto, no, kanina yung isang netizen natin, sinabi nga niya, sabi ni Cara Rosal, kaloka ka ate, gagawa ka ng kababuyan tapos ayaw mong pagdudahan ka. Yung totoo, sa nakalagay ang brain cells mo. Nung depressed ka ate, bakit kailangan mag-live na naliligo? At yun, pa-explain po sa amin. Yung iba sabi nila, ni Gerald Cose, <laughs> nakakahiya po ate, may asawa na po kayo. Yun din ang sabi noon, My tears in my eyes na ko ate, napapaya mo sarili mo. Looking back, pag nakita to, paglaki ng mga anak mo, ikaw rin ang magsisisi. At ang dami na nakita ko dito, sabi, grabe, parang santo raw si, ano, yung asawa niya, napakabait daw po. Si Danilo Alvarez, too close this, sabi niya, maganda ka ma'am, tapos guwapo mister mo, tapos may anak pa kayo. wag mo na kasing gawin yan. Makinig ka na lang daw ate sa ating mga payo ng netizens natin ngayon. So anyway, yan ang round up ng ating mga keyboard warrior. Balik sa inyo idol dyan sa studio. Salamat MJ